maglagay tayo ng motor 4.5 ml sa Skygo 125. So tara, samahan niyo ako guys kung paano natin ihulog yung motor. Simple lang siya. Tara, tingnan nyo. Yung una mong tanggal na oil, madali no? Ito siya guys, i-vitalisan dito. Ang gagawin niya is i-heal niya yung especially crankshaft, forward bearing, minute bearing, valve train mechanism, lahat ng bakal doon sa loob.